36. Saka 30, 25. Waray TV, mga Try ko na lang yan. kasama kayo. Hindi ako ibig. Salamat. Suka na lang muna. Tigat. Aldo. Lagpas to pare. Yes. 12. 12 lang boss. Mura lang yan. 10 piso lang ang tubo ko dyan. Huwag mo na ipagkait. Siyempre. Pag parehas ang timbang, parehas ba yan? Alright. Yo, what's up mga kawaray? Bagong araw pa rin bagong class. Alright, ingat naman tayo. Ang tamad. Sampuan boys. 12. 12. Puno lang. 12 lang po. Mura na yan boss. Wala akong susi. Kami pamalit naman po. Kasi natin para sumama ko kasi. Kasama ko yung Sampung piso na lang. Ang tubo. Aray ko. Unang ko mga kauray ng kamatis ko ay unang ko ng kamatis ay 31. Tapos bintahan namin 40 lang. 9 lang sa'yo. Aray ko. Wala kasi kagabi mga kauray sayote, mahal. Tapos 570 kasi kagabi ang sayote. Tapos yung repolyo maganda naman sana. Kaya nga wala rin upo. Kaya napilitan na lang ako mga kore magkamatis. Sana paninda ko ngayon upo, sayote at repolyo. Mataas ang sayote. Tapos pagdating ko rito ay 7:30 na ako lumabas ng umaga. Pagdating ko dito ay nakasampo na si Cedric. Sinabayan ko na lang. Kasi hindi pwedeng hindi mo sabayan mga kore. May iwanan ka na naman sa bintahan. Shoutout pala sa Team Boom. Salamat na sa suporta Team Boom. Willie to Eat, Sangkay Matthew, B-Boy TV, Kuya Sani, Kuya Elmer, Project, Ate Brenda, Tita Lo, Tita Mami, Spring Walker, Mabi TV, Grace, Mamay, si Pet, Billy Greg, Pimix, sino ba ba mga lumapasok sa atin? Sagato, Papa Jab, Tatay Alex, Tay Robin. Maraming salamat po sa lahat ng ng Team Boom Team Boom supporter na lagi nakasubaybay sa atin. Sir Jaime Vera, Sir Edu G, at siyempre hindi mawawala si Sir Jun Magano ng Team Kabunuto. Team Doncella sponsor, maraming salamat po sa production ng Team Boom, Team Kabunuto. Thank you so much. Sir Bruce Dumpling, Sir Will Polikino, Sir Polerentino Hasol, tama ba yun? Sir Sierra Madri, Ma'am Sierra Madri, Joby Joy, ano pa ba mga Ma'am Garly, Sir Jerry, thank you so much po sa lahat ng sponsor ng Team Doncella. Thank you very much po sa inyong lahat. Ingat kayo lagi at siyempre hindi mawawala si Idol Ganuto at Ma'am Step sa lahat po ng Team Kabunuto na sinasali kami mga small YouTuber tulad namin. Siyempre nakakasahod tayo dahil sa palipad ni Sir June. Thank you so much. Will, thank you. Sir Edu G, Sir Jaime, thank you so much sa inyong lahat. Team Mayor supporter, Ice Mix Vlog sa supporter ng Team Mayor, thank you so much din sa mga pag-aatak nyo sa ating mga video. Para itinda lang tayo dito sa Dumalay ulit. Wala tayong magawa. Shoutout ko pala yung t-shirt ni B-Boy TV. Salamat kanina pala mga kawaray sa palipad ni Will. Okay.
Thank you so much, Will, to it sa pakulay. Thank you so much. Sana makuha natin tong pot price para mayroon tayong puhunan ba. Yung luck sa atin mga koray, sana more blessing to come, Will. Sir Jun Magano, thank you so much. Si Sir Jun Magano, Gray, mga koray, talagang inikot ang mga lahat ng challenger, talagang binigyan ng blessing. Grabe, super right talaga, napakasyon. Yung Kabunoto, yung Kabunoto yun, mga koray, sponsor Idol Kanoto. Thank you so much talaga kasi nag-idea tayo. Kita pa rin tayo ng kamatis. Ang gaganda ng kamatis namin mga koray, maliliit nga lang. Kanina pag buhos ko pa lang, dumog ako. Ay, makakambili na. Tapos Friday ngayon mga koray. Tanghali na kasi mga koray, kaya bibili ako ngayon. Pag pa lang. Umaga kanina ako lumabas. Gising na ako sana kanina 5:30. Kaso naantok pa ako, tinulog ko lang. Eh ma'am, sample lang. Fresh yung ano na yan. Kaya bilhin natin kamatis te. Tuyo. Tara dito, sarap yan sa tuyo. Natatapos na pala mga koreang pa-challenge ng Team Doncelia. Ano na tayo? Balik na naman tayo sa pagla-live ulit ng araw-araw na pagla-live. Kasi ano na, tapos na ngayong ano, February 1, tapos na ang pa-challenge. Ay, 30 nga lang ata, tapos na eh. 31 lang, tapos na pala. Kasi ano na yun, hinihintay na lang yun yung magiging result, yung kasi ang pinakamalaking views ay makakakamit ng pot price, tapos yung pinakamaraming vlog makakatanggap din, tapos yung magpapaviral sa video ng 20,000 views ay meron din pot price. Yung may dinagdagang ano, hindi ko po alam kung tanto lang po, hindi ko lang po alam kung sinong sponsor po ang ng 10,000 para din sa makakaabot sa $180. Kaming si Rihanna to, Sniper Dudes, si Mil, tsaka ako. Kaming apat ang naglalaban dun sa $180. Sana makamit namin mga kuraya. Siyempre, malaking bagay po yun, pandagdag din. Si Sniper Dudes, sure ball na mga katanggap namin. 17. Makakatanggap siya ng pot price kasi siya pinakamaraming vlog. Hindi natin mahabol. Mahirap habulin. Napakarami. Sipag mag-vlog. Kasi si Sniper Dulce kasi nakakalamang kasi nag-focus talaga siya sa pagbablog. Talagang vlog talaga siya ng vlog. Ako siyempre, hindi naman natin maiwasan mga kawaray na ang pag-vlog natin ay isa na lang kasi nagtitinda po tayo ng paninda natin dito sa Bangkita. Tinda tayo ng kung anong paninda, sayote, repolyo, upo, kamatis, tas dalandan. Kaya hindi ko rin maasikaso mga koreg yung gano'ng mag-vlog kasi siyempre hindi naman pwedeng iwanan natin ang ating paninda. Sa daming mamaya may dumating na huli, mahuli pa yung paninda ko, sayang naman. Kaya ano lang ito mga koreg, thankful lang ako kasi isang linggo rin po ako nagpahinga na talagang nag-focus ako dun sa pagbablog isang linggo. Kaya ilang vlog din ako dun. Mabot ata yun, 30 vlogs yata yun, 30, 28, mga ganong vlogs. Sa isang linggo mga koray. May gaso, nung sunod na linggo mga koray, nagtinda na ako. Tapos sabi ko, magbablog na lang ako dito sa pagtitinda ko. Kahit hindi naman ganong kagandang content. Pero talagang inanhan ko lang na sinubukan natin itong challenge. Pero thankful, nakakataba ng puso mga koray kasi itong challenge po talaga na pinagkaloob sa atin ay malaking bagay ito sa ating pampuhunan. Malaking bagay, malaking tulong ito mga koray sa pampuhunan natin sa paghahanap buhay natin. Siyempre, hindi naman natin ito makukuha
sa pagtitinda lang ng ano, ng isang beses, diba? Ang pagtitinda kasi hindi naman araw-araw mabili. Talagang may araw talaga na napakabili, may araw naman napakatumal. Kaya thankful tayo dito sa challenge na ito. Salamat din po talaga sa lahat na nagpapakulay nun sa ating para sa revenue natin. Kaya maraming salamat po. Sana more blessing to kami yung lahat na nagpalipat sa atin. Maraming salamat po. Siyempre sa lahat si Brenda, si Rajib, si Grace, kulay si Bigo, yan, kulay sa atin. Yung iba pang pumasok sa atin na nagbigay rin ng pakulay. Thank you so much sa inyong lahat. Sana. Ma'am, bili na ma'am. Sampo lang ma'am. 1/4. 1/4 daw. Ano naman? Akala ko sila. Sampo 1/4 ma'am. Sampo. Sampo 1/4 te. Sampo 1/4. Sampo lang 1/4 mi. Bili na mi. Para dito. Sampo lang 1/4, sampo. 20 kalahati, 30. 3/4. 40 ang kilo. Bili na ate, bili na. Kailangan pa rin natin mga kore mag-vlog at magbigay ng revenue kasi pizza 30 na ngayon, bukas 31. Kunting ano na lang, kunting push na lang mga kore, matatapos na talagang ano, ilang araw na lang din naman yung challenge. Makakapag-live na tayo ng araw-araw. Peace na lang tayo, peace. Salamat po talaga sa lahat ng tumulong at sa lahat ng nanonood sa atin, sa hindi nag-skip ng ads. Thank you so much po talaga. Upload pa rin, mag-iano ko ito, piprimere ko itong mga koray para bukas or ngayon, depende sa kailan ko ito i-ano. Pili na ma'am. Thank you so much mga koray at sa Team Boom. Maraming salamat. I love you all. Maraming sa tiwala at suporta. Lalo na sa B-Boy TV talaga. Isang kay B-Boy talagang hands-on. Talagang nagsabi ko lang talaga Sangkay, kailangan natin ang target natin to. Ay, ginawa niya ng paraan. Kaya salamat sa Sangkay B-Boy. Hey ma'am. Saan ko lang mo? Anong gahe dun? Ha? Anong gahe? Tara dito. Lahat ito, bili ka lahat. Tara dito, bili na ate oh. Ma'am, bili na ma'am. Malapit lang doon. Bawasan na to. Tara dito, tara dito, tara dito. Tara dito, tara dito, tara dito. 10 na, 10. Thank you, ma'am. Bili na, bili na. Yan na lang ulit mga koray. Thank you so much po sa inyong lahat. Bili na ma'am. Ilan? 10 lang 1/4. Ilan mi? 10 lang 10. Teka muna. Tato ko lang.
10. Dali lang. Yun, sa dakdak. Yo. Te, 10 na ate, 10. 26 po. Lima. 6. 6. Thank you. Tara dit. Oh, jadi jabes. Masih. 10. Yeah. All right. Okay. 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 Okay, meron pala dun. 10 lang, 10. Ano ka na dyan? Sarsyado. Sarsyado. Hindi na mag-uwi. Yung pulang-pula na para kon. Magaling si... Ibang wala to? Ibang wala? 25. Ako nag-ibig papato mo lang. Talaga ah. Bakit talaga siya tigilan lang. Always pala lang. Ayaw bilaw naman para... 36. Tsaka 25. 61. Yun. Yung pero pulo ko yung lang. 30 na lang yan. Mas Ronnie. Tagal ko lang gusto gawa ng sausawa na kamatis eh. Hindi ako bumibili. Salamat. Suka na lang muna. Tingnan. Aldo. Sabi ko, magkano bang kilo? Oh. 80. Pastilan. Sintahan. Kahit makapuhunan lang ako, masaya na ako. Kahit makapuhunan lang tayo mga koray kasi puhunan talaga nito 31. Yung puhunan ko nito ay 4,150. 4,050 pala. Bindahan 40 talag. Aray ko. Tawarin ka. Marimar. Wala eh. Wala tayong magagawa eh. Barging sila eh. Kailangan natin mag-adjust din sa presyo mga koray. Kaya nalaga natin ang 10 for din. 10 for lang. Ya, bigli! Aray ka! Binta mo mga koray. 300 1 trick. Ito isang big. Ito pa lang. Unang wave. 4,050. Nakakabulin. 34. Isang kilo ba? 20. Dalawa lang. Yeah.
40 pesos. 20 na lang yan, 20 na lang. Okay. 20. Ano lang mga koray, paninda natin. 1,000 pa habulin ko. 1,000 pa mga koray. Ito ako nakapuhunan. 3,000 pa lang benta natin. 1,000 pa lang. Wala pa sa puhunan. 1,000 pa. Hindi ko man na video lahat kasi focus tayo magtinda, mahirap. Ganun talagang buhay. Seryoso lang tayo sa pagtinda. Parang pumaldo. 1,000 pa. Yan pa mga koray. Marami pa yan. Tapos, 10 lang. Ganda ng kamatis ko. Maliliit nga lang. Maliliit lang ito mga koray. Pero mga quality yan. Quality. Tulad naman ng nakaraan ng gaganda ng kamatis ko. Malalaki ganito. 80 bintahan ko na. Pag ganito mga koray kamatis, napakaganda nito. Ganito kalalaki. Kung ito ngayon, maliliit eh. Maliliit. May tawag nito mga kawaray. Ito maliliit, may tawag nito. Hindi ko ganong alam mo lahat ang kamatis kung saan galing to. May Biskaya, mga ganon. Biskaya. Karing kamatis? Pangasin. 10 lang po, 10. 1/4. 1/4, opo. Timbang natin eh. Titimbangin na lang. 10 lang ate. Ka. 10 lang, 10, 10. Sampu 1/4, 10. Size lang to na eh. Gagawin ko pa. 10 lang, 10, 10, 1/4. Oh. 15 lang ya. Dosi lang na 12 lang po. 12 lang po. 12 lang po. Sampung. Senior sa mga tagal mag-ilaw ng bayan. Tagal na mamili, tagal pa magbayad. Sampo na lang te, 10. Tara ma'am. Mi, 10 lang mi. Matamis. Matamis naman po talaga to eh. Matamis, kamatis. Tayo kami mga waray. Alright. Maganda yung tinda mo. Yes! Ganda talaga. $11D. Yes, ito. Senyor. Sampo na, 10 lang, 10, 1/4. Last size na. Last size na. Marami pa rin ako paninda. Right ko, hindi pa ako nakapunan. Ano pa, 750. Thank you, di. 70 pa mga 750 pa mga kawaray ang habulin natin. Isa pa? Isa pa daw. Sayang na sayang. 15.
10 lang. Ayan, 11. Boss, bili na. Dati. Mga geng-geng, mga geng-geng. Teo. 15 na, 15. Ay, 10 na boss, 10. Yeah, 10 lang, 1-4. Panahon ng anong kamatis ngayon, pag summer, ganyan. Hindi, kailan to? Pagpa summer, palabas na ano. Maganda, kinamatisan talaga, no? Oo, kamatisan mong ano, itlog. No. Namitisan ng itlog, pwede na. Oh, itlog na green. Meron ba? 10 lang ma'am. 1/4. Hindi ka na. Pag gusto mo sa usawan, namula-mula na. Sana mo gusto. Sana 20. Alright. Pare. Lagpas to pare. Yes. 12. Ano na? 12 lang boss. Mura lang yan. 10 piso lang ang tubo ko dyan. Huwag mo na ipagkait. Siyempre. Pag parehas ang timbang, parehas ba yan? Alright. 15 po. Ang puso mo sa'yo. 15. Sakla. Thank you. Ay, ito na oh. Teo, bili na oh. Ayaw nyo? Natapon ko to. Just lang. Matawad pa si kuya ng dos. Joke lang, honey. Natawad si kuya ng dos. Joke lang. 12. 10 piso lang tubo natin dito mga korek. Kasi 30 po ng korek sa kamatis na to. Gano'n lang bintahan namin, oh. 40 lang ang kilo, 10 1/4. Saan ka pa? Pakamura.